Hardin sa Benguet kung saan matatagpuan ang mahigit 50,000 na pirasong succulents mula sa iba't ibang panig ng mundo, ating silipin sa report. Binuksan na sa mga residente ang tinaguriang Cactus Sanctuary kung saan makikita ang nasa mahigit 50,000 cactus at succulent sa La Trindad, Benguet. Pero eksklusibo pa lang ang lugar sa mga residente. Pagpasok sa loob ng nursery, bubungad ng mga nagagandahang variety ng cactus, gaya na lang ng Golden Barrel Cactus. Ang taas nito, nasa halos 3 talampakan, habang nasa 2 talampakan naman ang lapad. Cristata cactus naman ang tawag sa cactus na ito na tinaguri ang brain cactus. Paano ba naman kasi hawig ito sa utak ng tao? Cleistocactus straussii naman ang tawag sa cactus na ito na animoy mga uod dahil sa itsura nito. Para makita ng mga local plant enthusiasts ang mga halaman na makikita lamang sa mga malalayong lugar. Taong 2016, nang simula ng may-ari ang koleksyon ng mga cactus at succulent. Yung mga collections po namin nanggaling pa ng iba't ibang parte ng mundo, katulad ng Madagascar, Europe, US, at saka South America po. Pinag-uukulan ng sapat na panahon ni Dan ang bawat koleksyon niya ng cactus at succulent. Bukod sa mabisa itong stress reliever, may tuturing na rin daw niyang yaman ito, lalo pat sumisimbolo ang cactus sa wais na paggamit ng pera. Madali lang din itong alagaan at paramihin. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.